back to our channel. I'm Mami Ren. This is Enzo, our unico hijo, and Daddy! yes, this is Daddy Eric. Today, we're gonna unbox Happy Meal toy, and Happy Meal book. Yes, you heard it right. May Happy Meal book na rin dito sa Philippines. So, I've done my research. Nilaunch siya actually way back 2017, pero sa Europe. And then, last year lang, sa New Zealand naman. And then, si Malaysia. So, this year, si Philippines, meron na rin. So, happy ako kasi si McDonald's, sinusupport niya yung reading learning ba? Tama ba yun? Reading learning ng mga bata. Tsaka yung ako bilang mami as well as yung mga daddies, tingin ko mas gusto nila yung meron ding choices tayo kung book ba or ito yung ibibigay natin sa kids, or yung kids meron din silang choices kung ano yung gusto nilang kasama dun sa meal nila. Tsaka at least na-encourage din sila na wow, parang ang ganda naman itong book na to kasi galing kay McDonald's. So sila, may encourage din silang magbasa. Lalo na yung kids ko, which is nasa preschool. Yun. So, before we proceed to unboxing, please subscribe to our channel. Hit the like button as well as yung bell button para ma-notify kayo every time na meron kaming bagong videos. So, let's get started! Ikaw, what will you choose? This one or this one? So, let's see kung ano yung laman ng box. Is it a toy or a book? So, this one. Ito, unahin natin. Oh, we do the unboxing. Are you sure it's a book? Yes. Tada, book. Wow! So, ito na. I think dalawang book yung pagpipilian. So, itong isa is wow! Ay, sorry. Uy, maganda siya ha. Kasi hardbound. Hindi siya yung usual na anong book na. Kasi siya hardbound talaga, oh. Treetop Twins. Wilderness Adventures. Cute siya. Favorite color ni Anzu, green. Tsaka, guys, oh, tingnan nyo, oh. Tingnan nyo mga Reka Peeps. Ano siya? Hardbound. Oh, so, hindi siya basta-basta masisira. Parang design for kids talaga, toddlers. Hindi siya yung basta masisira pag hinagis or pag hiniklat ng mga bata, yung mapupunit kagad kasi it's hardbound. Tapos, yan. Tsaka maganda yung ano niya, papel. Ay, oh, meron pang ano, oh.
facts about quaggas. Wow. Ganda. Mag-open itong last box kasi busy na siya sa paglagay ng sticker. So, for the last item, syempre, book ulit. Diba? Tutuwa ako sa mga books na kasama nitong Happy Meal. Kasi siya, hindi siya yung parang cheap na book lang na ano ba to? Ay matanggal. Ayaw magpa-open. Hindi ako makaget over sa nila yung hardbound. Di ba? Hardbound siya. Pag binili niyo to sa labas, mahal to. Bibili lang kayo ng Happy Meal, magkano yung pinakamura? 100 pesos? 99? Tama ba ako? So, meron na kayong hardbound book na magagamit nyo. Bedtime stories. Bedtime.